IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Kinumpirmaran ni Regional Director Crystal Sibayan iti Land Transportation Franchising and Regulatory Board wenno LTFRB asumag mamano karay ti jeepney driver iti probinsya ket na ikan ti show cause order. Dahil ket kalpasan na naduktalan na nang ipangato dahil ti plete no pay adana iti mandara ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga masuspenso pailaon ti fare hike gapo iti krisis ama paspasarana. Kinunana no anay ti nakaipalaon iti fare matrix iti agdama kat isulaong nga iti rumbeng asuruton. Suspended yung carrying fees, so kung ano yung fare matrix na ginagamit ngayon, yun muna yung susulin. So if sa ating mga pasahero naman, sa ating mga commuters, if nag-overcharge po yung ating mga nasasakyan yung jeep or modernized jeep, sabihin nyo sa amin, including bus, para po mapatawag namin sila sa office at ma-focus order namin sila. Kasi wala po tayong carrying fees sa Balita namin sir, meron na yung mga nabigyan ng showcase order dito sa Ilocos. meron naman na tayong mga nakita sa opisina na may reports tayo sa office. So sinusukos naman namin yung mga nagre-report sa amin ng commuters na may mga overcharging na POD dito. May nakikitira ito yung nagpalagip ni Sibayan karay di pasahero iti pampubliko o transportasyon nga gireport iti opisina da tapno apaayaban dahil siya sinuman nga aglabsing. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.